Good evening! I am Daniel. And I'm Tracy And welcome to Bonfire Night. So welcome po sa lahat ng mga ka-Bonfire Night natin na nanonood ngayon gabi sa ating gawain po. So we welcome all the pastors, primary leaders, mga cell leaders, cell members, and mga disciples po na nakasubaybay ngayong gabi sa ating Bonfire Night. Wini-welcome din po namin ang aming mga ka-Bonfire Night na nanonood sa iba't ibang bansa. So bago tayo magsimula, panoorin muna natin ang Bonfire Things to Remember. Here are your bonfire things to remember. Bring your notebook, Bible, and ballpen. Open your heart to the message. Hashtag Puspus Yarn. No unnecessary activities while watching. Hashtag multitasker. Wag ganon. Focus on the message through our speakers. No? Kasi kung makikita natin, ang gaganda ng promise. Ang gaganda ng Hashtag promise. focus ka lang. Invite and tag your friends. Be a blessing. Hashtag friendship goals. Engage by sharing your thoughts and leave comments below. Respond to the message and take action. Oh, huwag kalimutan mga ka-bonfire ha. Paalam! So praise God po sa napanood nating Bonfire Things to Remember. So weekly reminder po sa atin yung mga dapat nating alalahanin o mga basic things na kailangan nating gawin while watching our Bonfire Night. So hindi lang yan applicable sa Bonfire Night, pati sa mga online nating mga gawain. Amen to that. As well, let us all be excited. Kaya na-encourage ko ang bawat isa na tayo po ay sama-samang tumayo at papurihan natin ang ating Panginoon together with our worship teams sa pamamagitan ng isang awit.
choose to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will, ready to do your will. So praise God. So salamat po sa ating CGS Philippines Worship Team sa pangunguna sa pagpupuri sa ating Panginoon. At nawa, nakatulong po ito sa atin to ready our hearts and our minds sa pinakapuso ng ating gawain, which is the bonfire message. So I encourage yung bawat isa, iwasan po muna natin yung pagmumultitask yan. So ilang minuto na to, ilaan natin, tutok talaga tayo sa pakikinig sa bonfire message na mapapakinggan natin ngayong gabi. So wag lang rin tayo maging passive, kundi maging active tayo sa pag-engage, sa pag-invite, and talagang mamaya ready natin yung mga takeaways natin after we hear the message of the Lord tonight. Amen to that as well. Let us ready our hearts and our minds sa message na mapapakinggan natin tonight. So for our speaker, she is one of the 144 leader of Karina's Net, a leader of leaders, a mother, a missionary worker, and a loving wife. Let's welcome Evelyn Ranido. Good evening, everyone. Before I start, let us pray and let's bow our head. Almighty and ever living God, in your holy name, you have called us gathered as together. I ask you for your wisdom and knowledge. I invite the Holy Spirit to lead me. We pray for your guidance and protection as we go out into the world to do will. And finally, we thank you for this time that we can be together in your presence, and we ask you to bless us now as we worship you. Amen. So yun, good evening everyone. So again, thank you so much po kay Pastor Rami and Ate Del po, sa isa po, one of the privilege na makapag-speak ako right now. And hello po sa mga primaries, leaders, disciples and attendees. Good evening everyone, and also sa invites po sa mga ngayon lang. So stay tuned po tayo. And also I just want to greet my leaders of leaders, disciples, and attendees, lalo na sa mga leaders na nagpagal. So thank you dahil pinagkatiwala po kayo sa akin ng ating Panginoon. Okay, so sige pa. Pakibuksan po ng ating mga Bible. So, ang ating theme is the value souls. So, sa Matthew 16 verse 26, so sabi ho dito, "For what is a man prophet? A man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul?" So, yun po, na talagang kumusta? Paano natin matitimbang yung ating kaluluwa, against the word, or saan ba yung mataas na timbang? Like for example, so eto yung souls ko or souls natin, and eto yung sa mundo, di ba? Imaginein mo yung timbang, saan ba? So we need to focus, saan ba tayo nakapokus, di ba po? Sa house, money, car, di ba? Imagine niyo
sa house lang, di ba? Nagpapagal tayo dyan na talagang within 15 to 30 years, babayaran mo yan sa sasakyan, 5 years, di ba? So, saan ba tayo, mas pinahahalagahan ba natin yung ating souls or yung mismong physical natin, no? Like, for example, sa mga girls, di ba, mga bags, limited edition, di ba? Yung mga rare, yun yung mga hinahabol natin, no? So, sige nga po. Ano yung meron kang collection, no? Louis Vuitton, Hermes, 'di ba? Prada, Gucci, 'di ba pa? Or naka-Rolex ka ba ng watch? Or even sa shoes, naka-Asics ka ba, 'di ba? Adidas, Nike, Skechers, so napakarami, 'di ba? Doon natin makikita lust of eyes po, no? Or lust of flesh, or the pride of life, no? So, even kung ano man yung ginagawa natin. So, stop exchange po your internal life. Kasi po, from the moment na ang pleasure lang po, na hindi po tayo makakapagligtas, hindi makakapagligtas ng soul natin yan, na kahit everything na meron tayo, no? So, ano yung context or yung key, di ba? We need to connection natin sa Panginoon, a deeper connection. So, how to be served, di ba po? So, we need to repentance. Sa lahat po kasi, di ba, kung ano man yung kasalanan natin, we need to compassion regarding pagtapat natin kung ano man, di ba, yung ano man yung pagkakasala natin. At the same time, we need to take up the cross, di ba po, na talagang Jesus Christ died for you, di ba po, sa atin. Or hindi kasi batayan na nagsimba ka lang, di ba po, na laging mabait ako, wala akong bisyo, or hindi po yun. Hindi, akala natin ligtas na tayo. So, hindi po yan deserve ng heart natin, no, sa buong pagkatao natin. So, dapat isuko natin. We need to fully surrender everything, di ba po? Yung old life mo, hindi mo na kailangan balikan yan eh. If your soul is lost, di ba po? If you died, no second chance na po eh, after your death. So, dapat paano natin, di ba, na hindi pala nakasulat, di ba, sa aklat ng buhay na walang hanggan yung name mo. So, napakarami pa ho, no? Napakaraming uhaw sa kaluluwa, di ba po? Napakaraming nasa kadiliman. We need to reach out, especially yung family natin, yung relatives natin, mga friends natin. Kasi po, kailangan natin abutin and focus, especially yung discipline. Magkaroon tayo ng investment, no? Investment to grow, maging rooted tayo, and your gratitude. Like, naalala ko yung ni Bishop Oriel nung nag-mentoring kami, sabi nga nakasanglada tayo sa pawn shop, which is si Satan yung may-ari niya, no? So, hindi basta-basta, hindi tayo kumbaga, yung pagtubos, di ba? Hindi sa alahas, sa perlas, di ba po? O anumang bagay na mamahalin, kundi, di ba, yung kanyang, yung banal na dugo ng ating Panginoon. Yun ang pinantubos sa atin, di ba? Imagine niyo na kahit anong meron tayo, hindi yan kayang tubusin yung ating soul. So, ang pagsunod natin sa Panginoon, unahin natin, no? Hindi natin dapat unahin ang sarili natin, kundi magkaroon tayo. Yun ang ayon natin na magkaroon tayo ng sa buhay na walang hanggan. So, anong mapapala mo, di ba, sa mundo kung mapapahamak naman ang buhay natin, no? So, yun po. So, dako ho tayo for number 1 po natin. So, sabi dito, help them to grow in faith. So, Matthew 21, verse 22 po. So sabi ho dito, if you believe, you will be received whatever you ask for in your prayer. And sa Luke po, Luke 1, verse 37, for nothing will be impossible with God. So yon. Yung faith, di ba po, natin, dapat, di ba, naniniwala tayo na ibibigay ng Panginoon yan, gagantimpalaan tayo ng Panginoon. Hinahanap natin yan, no? Sa response, one of the example of faith is si Abraham, Moises, Noah, di ba po? Abraham is 100 years na siya, di ba? By faith na talaga nagkaanak siya. Even si Moises, di ba? Kahit bulol siya, nagawa niyang ilikas
At the same time, si Noah, nung gunawin yung mundo, di ba ho? Siya lang, kasi nag-faith siya sa Panginoon. So dahil we commit, dapat yung commitment natin, dapat taasan natin yung trust level natin pagdating sa Panginoon, yung confident, and especially the connection, di ba po? What is the purpose? Bakit ba natin, di ba? So, one of the wake-up call na, di ba? Bakit tayo nagpapagal? Gumising ng maaga sa morning prayer, di ba? Kasi naniniwala tayo, di ba po, na tayo ay poprotektahan ng Panginoon, especially sa family natin, mga anak natin, kampante tayo, nasa school sila, husband natin nasa work, even tayo mismo, di ba ho, na talagang iingatan tayo ng Panginoon. So, yun, no, sabi nga ho sa 2 Corinthians 5:7, for we walk by faith, not by sight. So yun, hindi tayo namumuhay dahil sa, di ba, yung namumuhay tayo sa pananampalataya, hindi sa nakikita natin, ayon lang sa nakita natin, so hindi dapat natin paniwalaan, no? So, disciples, di ba? Kung ikaw ay disciples, mag-aspire ka as a leader. Kung ikaw naman po ay attendees, di ba ho? So, pasok tayo sa destiny class or sa life class. So, no excuses na may anak ako, busy ako sa work, so marami, di ba ho? Maraming excuses. So, this 2025, so dapat hindi na yan. Hindi na uso yung mga excuses na yan pagdating sa Panginoon. So, mahalaga na i-reach out natin, una yung family natin, di ba? Relatives natin, di ba? Kung nandun yung faith mo, and also, pasok natin sa cell group. Huwag tayong mapagod until na madala natin sila, ipanalangin natin sila, madala natin sila sa paanan ng Panginoon, no? So, doon natin makikita na talagang kapag yung faith mo ay nasa Panginoon. So, one of the latest news about wildfire, di ba po? In Los Angeles, California. So makikita mo, di ba, latest lang yan na talagang one of the powerful word, di ba po, ang napakalakas ng ano ho niya, ng power ng Amerika. But still, doon imagine, makita mo, high-tech na yung mga gamit nila eh. The chopper, trucks, lots of firemen, pero hindi agad nila naapula, no? I think, I'm not sure, but almost 2 days na talagang meron pa ring apoy, di ba? Nagpa-fire pa rin. So, doon natin makikita multi-millionaires, trillions, yun po yung in dollars, doon mo makikita, yun yung ano eh, yung cost ng fire na yun. Even yung mga celebrities, businessmen, imagine niyo ho, talagang na-lost yung bahay nila, di ba? Talagang natupok siya. So, one of the example is Paris Hilton, di ba? Kung kilala natin si Paris Hilton, businesswoman siya, at the same time model and singer. So, si Paris Hilton, talagang ang dami niya more on hotel. Like ito, even yung Pilipinas, hindi nakaligtas, meron tayo sa Azure, di ba po? So, doon natin makikita, no, even sa market niya, nakikita ko yung background niya. Alam niyo ho, meron siyang isang hotel, I think the Mark Hotel. It cost for 1 day is $750,000. So, kung i-rate natin sa pera natin for 56 is 42 million. Imagine mo for 1 night na mag-stay ka sa hotel na yan. Grabe yung ano. 'Di ba? Pero, kumusta? 'Di ba? Kasi minahal mo yung pera. So, isa rin si Paris Hilton na talagang nasama rin, 'di ba, sa wild fire. So, talagang natupok din, 'di ba? Imagine mo yung pagpapagal mo. Pero, nandito tayo eh, di ba ho? So, by faith tayo, hindi sa money, hindi sa business, hindi sa work, di ba? Even sa Amerika, talagang napaka-time is gold sa kanila kasi talagang work, napaka-workaholic nila, di ba? Walang panahon na ipakilala nila ang Panginoon, especially sa family nila, like yung mga kabataan doon, mga kids, takot yung parents kasi bawal silang paluin, bawal mong saktan, pwedeng tumawag sila eh, 'di ba? Makukulong yung parents. So, doon pa lang 'di ba, yung discipline, 'di ba? So, yun po na talagang even tayo as a faith, dapat i-ano natin 'yan eh sa mga anak natin. Kasi si Lord, ano man yung pinagpagalan mo, pinaghirapan mo, kayang i-rotate ni Lord 'yan eh. Kaya po ni Lord na i-twist 'yan, 'di ba po? So, hindi natin dapat uunahin yung makamundo, di ba? We need to faith and believe pagdating sa Panginoon na
talagang wag niyo pong hahayaan, no? So dapat yung faith mo talaga talagang ibigay mo sa Panginoon na wala kang alinlangan, especially kapag naglilingkod ka sa Panginoon, dahil po lalo na tayo, no? Huwag tayong umalis kasi nakakatakot. Even tayo, one of the kapag halimbawa tayo ang lingkod, although naka-umbrella yan, 'di ba? Yung kumbaga nandun yung protection ng family mo, like ako, especially yung sister ko, same din, nasa Amerika, but 'di ba, yung panalangin mo dahil nandun ang umbrella, hindi sila nasama, 'di ba, sa sunog. And I pray she's watching right now. So, yun po, no, na patuloy tayo. So, second po natin is teach them to obey. Yun. So, ganun din po sa Luke, makikita. So, 9:23, whoever wants to be a disciple must deny themselves and take up the cross daily and follow me. So, yun po. So, reference, di ba, natin, yung paggalang natin, gratitude, di ba, yung love, trust, dapat nandoon na nag-o-obey tayo. Huwag nating hayaan na maging roller coaster yung ating buhay. Yung parang, di ba, sometimes I do, sometimes I don't like, di ba? Sometimes I do, sometimes I don't like. So, ibig sabihin, nandun yung it depends of your mood, di ba po, na parang gusto mo lang mag-NP, morning prayer once a week, di ba, devotion for 1 month, di ba ho, mag-bonfire ka or simbahay is sa pilitan kasi nakukulitan ka na kay leader, di ba po. So, but still, you must be obey rather than man or for you. Kasi po, it's not your obligation, but we need to intentionally to obey God, di ba po. So, kailangan natin i-motivate yan eh. Like, di ba, dun po sa natin na talagang i-deny talaga natin yung sarili natin. One of the examples, si Peter or si Pedro, di ba ho? Kahit pinipersecute na siya, binabato na siya, na siya sa kulungan, di ba? At ang pinaka niyan is yung sinakyan niyang barko, di ba ho, na lumubog. So napunta sila sa pangpang na talaga yung mga tripulante is nakatingin sa kanya na iniisip mamamatay na to kasi kinagat siya ng ahas eh. Pero, di ba? Inano niya lang yun. Kumbaga, parang pinagpag niya lang yung ahas. So, nakikiramdam sila. Pero yung protection ng Panginoon, di ba po? So, buhay na buhay siya. So, yun yung sinasabi. Once na nag-obey ka, talagang nandoon na even na kahit anong sabihin sa'yo ni leader, ni mentor, obey lang tayo. Isipin natin na ginagawa natin to para kay Lord, no? So, kasi like sa atin, di ba, mga mami, grandma, or sa parents, for example, na inutusan natin yung mga anak natin, especially pag nakahawak ng gadget yan, di ba? Pag yan ay sinabihan mo ng maghugas ka or di ba? Ano sasabihin? Wait lang. So same din. Ano sabi ng Panginoon? Mag-win ka ng soul. Di ba po? Maging leader ka, mag-lead ka. So anong sagot natin? Di ba po? Wait lang, hindi pa ako ready, hindi ko pa kaya, Lord, nahihiya ako, di ba? Same din. Pero kung sinunod mo ng anak mo yung inutos mo, at the same time, inutusan mo lang siya maghugas ng plato, pero, di ba, naglinis na siya ng bahay, naghugas. Di ba, talagang mai-embrace mo siya, makikiss mo, say ka ng thank you. So, same din. Kapag ginawa mo yung pag-uubay mo na talagang nag-create ka ng cell group mo, nag-lead ka, na no question, di ka umangal. Grabe, iba yung balik ng Panginoon sa atin, no? So, asan, di ba? Kasi nakakahiya na talagang we need to faith and honor na talagang we need acceptance for repentance kasi yung pagsisisi natin, di ba? One of the glorified understanding who forgive the sins. Sino ba yung nagbigay sa atin, di ba? Na talagang pinatawad tayo. Only Jesus Christ, di ba po? Ang Panginoon lang. So, ano pa yung dahilan natin para hindi tayo sumunod, no? Yung justified, yung karunungan natin, redemption natin, yung pagtubos ng Panginoon. Even, ano ba yung sin, di ba? Yung cause of sin, di ba? Fear, nandun na yung fear mo, anxiety, di ba? Yung overthinking mo, doubting, so napakarami. So we don't walking, di ba? Na talagang pag-uubay. Kailangan po natin maging boldness tayo, yung katapangan natin.
and your security. So, nagkakaroon ka na ng contented, di ba? No more pain, yung kapag nasasaktan ka, even your pinapersecute ka, minamak ka, so wala na. Hindi ka na ganun ka maramdamin, no? Kasi hindi mo na ina-allow din yung pagiging alipin mo pagdating sa makamundo, no? So, out this plant, yung fear mo, nagiging patient ka, nagkakaroon ka na ng kindness. So, wala na lahat kasi nag-uubay ka. Di ba po? Pagdating sa gawain ng Panginoon. Okay. So, dako po tayo for number 3. So, sabi dito, aspire to multiply. So, medyo mahaba to, no? Sorry po. So, ang anong verse natin is 2 Corinthians 9:10, verse 15. So, sabi ko sa 10, He will supply seed to sower and bread for food, will supply and multiply you seed for sowing and increase the harvest of your righteousness. 11, you will be enriched in every way to be a generous, every way which through will be produced and thanksgiving to God. So, 12 po, for the ministry of the servant is not only supply your needs of the saints, but it's also overflowing in the many things to God. Because 13, because of the serve by which you have proved yourself, others will praise God for your obedience and generosity. 14, and either the prayers for you, their hearts will go out to you because of the surprising grace God has given you. 15, thanks be unto God for His unspeakable gift. So, yun. So, talagang nandun nagbigay ng binhi ang Panginoon, di ba po? Na even na talagang tinanim na yan ni Lord. So, nandoon na lang sa atin So, paano? Di ba po? Paano kapag kakatiwalaan? Even, syempre, sa binhi niya, like, i-ano natin, i-cite natin for cell group, pinagkatiwalaan ka na ni Lord, pero hindi mo siya diniligan, di ba? Imagine mo pag nagtanim ka na hindi mo diniligan, hindi mo pinaarawan, di ba? Walang fertilizer. So, mamamatay yun, no? So, parang sa cell group, kung hindi mo yan as a leader na hindi mo inalagaan yan disciples mo na talagang nandoon, hindi mo in-inspire na maging leader sila or yung attendees, hindi mo siyang pinasok sa destiny class. So, we need to fertilize, di ba po? For the knowledge. So, yun yung fertilize natin to push your, di ba po? Dapat po nandoon, ini-encourage natin sila. Follow up, teach them. Dapat may vision and goal. So, strategy, bigyan natin sila ng strategy, downloading. So, effort ng time talaga natin, no? So, ilabas natin sila sa comfort zone na talagang wag na natin sila i-feed ng milk kasi talagang pag feed natin ng milk nandoon na talagang binibaby mo pero kailangan natin sila pakainin ng meat, no? So, na kailangan less than talk, take action. Yun ang kailangan po na talaga natin this coming 2025 na yan po yung dahilan na sa pagtatanim natin na pinagkatiwala na sa iyo ng Panginoon. So, wag mong pabayaan. Diligan mo yan. We need to fertilize na talagang para mamunga yan, maging fruitful. Di ba po? So, kaya ho, kapag talagang hindi mo pin-fertilize yan, matik, di ba, maramdamin, magugulat ka, nag-left na sa group mo, di ba po? Pero kung binigay sa iyo ng Panginoon yan, so dapat pagkaingatan mo. Sometimes kasi pag akala mo, hindi mo lang nasunod yung ano mo, nagugulat ka na, Lord, bakit hindi mo ako mini-multiply or fruitful? Bakit ganito? Sinisisi mo pa si Lord kung ano man yung sunod-sunod mong problema, no? Kung bakit magulo, di ba, yung buhay mo. So, mag-aspire tayo na talagang mag-multiply. Kasi ibibigay naman ng Panginoon yan So, example ko like sa akin, before ako lang yung leaders pero ngayon, di ba, may leaders of leaders. So, hindi pa ako literally na may apo, pero dito sa gawain ng Panginoon, may apo na ako sa tuhod, at the same time, may apo na ako sa talampakan. Imagine niyo ho yun. So, ganun nakalalim. Kasi, paano namin nagawa yun, no? So, nandun, value the soul's faith, obey, di ba? Yun yung kailangan. So, nagbibigay yan sa atin to be a fruitful and multiplier. So, wala tayong dapat
alalahanin, no, or matakot tayo, no. Ang mahalaga po kasi makita ng Panginoon yung ano talaga natin na talagang gusto natin mag-multiply kasi si Lord ang bahala dyan. Hindi niya tayo pababayaan. So, yun po, no, na talagang kapag fruitful ka, wala ka nang alalahanin kasi, di ba, dun nga, pasasalamatan mo pa yung Panginoon. Even yung reach out mo, magpapasalamat sa iyo yan, di ba? Or papasalamatan niya ang Panginoon dahil sa iyo, di ba, yung magulo niyang buhay, di ba po, yung talagang naagapan mo, no, kumbaga parang naghihingalo na, but still, ikaw yung nag-reach out. So, aspire lang tayo, bawat isa, na mag-multiply. So, hindi tayo dapat matakot kasi nandoon po na hindi tayo pababayaan ng Panginoon. No? So, ako nga, i-ano ko sa inyo testimony regarding sa, di ba, as a multiply, like, yung katatapos lang last year ng aming, ano tawag niyan, yung nag-water baptism kami. Nung una konti. Tapos dumadami. Sabi ko, Lord, hanggang umabot kami 66. So sabi ko, Lord, paano namin pakakainin to? Tapos mag-stay pa kami for 2 days and 1 night, no? So hindi ako nag-alala kasi nandun na alam kong, di ba, minultiply ni Lord yan, pinutpul niya. Kaya sabi ko, Lord, kayo nang bahala. After 2 days of sabi ko, Lord, paano ko pakakainin yung 2,000 yung may nag-live keep? Pero alam niyo ho, pag nag-trust tayo sa Panginoon at talagang nandoon na siya naman yung nagbigay, di ba ho, na ipagkakatiwala. Yung time na mag-aano kami, talagang nagulat ako, sunod-sunod na, may nag-love keep food na, alam niyo ho, talagang yung expect ko lang mapakain, pero anong ginawa ng Panginoon? Sinobrahan niya pa yon, marami pang nakapag-take out, may palitsyon pa, di ba? Imagine mo, ang gusto ko lang naman makakain sila, pero may palitsyon pa. So, doon natin makikita na talagang kung ano man yung pangangailangan natin, di ba? Si Lord ang bahala doon. So, tawag niya, liwanag ng sinabi ng Panginoon na talagang pangunahan lang talaga natin sila, no? Ano man yun, yung makatulong tayo sa iba, especially na pinatutunayan lang talaga ng Panginoon yung pagtulong, di ba po? Basta't sumunod lang tayo, no? So, yun po yung dapat nating gawin na kailangan lang talaga natin, yung i-apply lang natin lahat yun, no? Yung ingatan natin yung souls natin, at the same time, pananampalataya, yung way natin, and i-multiply ka ni Lord. So, yun po. So, dako tayo for conclusion. So, sabi ho dito, God uses people as instrument in soul, winning, believe that we are the chosen one. As long as you believe in God and follow His command without complaint, He will bless you abundantly, allowing you to multiply the souls entrusted to you. So, yun. So, kaya ho talagang patuloy tayo dahil tayo po ay isang instrumento ng Panginoon. Tayo po ay pinili niya, no? So, kailangan hindi na tayong magtago or wag na tayong matakot kasi nandiyan ang Panginoon, sasamahan tayo. So, yun po. Maraming salamat. Sige po, iyuko ulit natin ang ating mga ulo para po sa ating panalangin. Pinasasalamatan ka namin, Ama, sapagkat natapos na po ang aming gawain na lumalawahati sa inyo. Papuri, pagpapasalamat, salamat po sa talino at lakas na ipinagkaloob mo. Salamat po sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang matuto kami at maisapamuhay namin ang lahat ng aming narinig upang sa ikauunlad ng aming sarili at sa bansa. Ibinabalik po namin ang lahat ng kapurihan sa inyo at idinadalangin namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Amen. So yun, maraming salamat. Good night everyone and thank you for watching. God bless everyone. I don't have enough words. I'll never live enough lifetimes to fully know your worth, to know all that you deserve. All of my deceptions, all of
of my duplicity. Now there is no record. You assume the best of me, and this is why I thank the Lord for saving me when I was weak. So I will sing. This is why I thank the Lord for everything. This is why I thank the Lord for all of my affection, everything I have to give, the sum of my attention is measured in the praise I lift. And this is how I thank the Lord for saving me when I was weak. So I will sing. This is how I thank the Lord for everything. This is how I thank the Lord. And this is how I thank the Lord for loving me and keeping me. So I will sing. This is how I thank the Lord for everything. This is how I thank the Lord. I will sing, I will sing, I will lift my praises to you. I will sing, I will sing, I will lift my praises to you. I will sing, I will sing, I will lift my praises to you. I will sing, I will sing, 'cause this is how I praise the Lord. And this is how I thank the Lord for saving me when I was weak. So I will sing. This is how I thank the Lord for everything. This is how I thank the Lord. And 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 this is how I thank the Lord. Praise God and thank you po Ate Evelyn sa message na hinatid niyo po sa bawat isa. It's a very reminder sa bawat isa sa atin no, to value the souls. Kaya we encourage also na kayo po as we value the vision, so we encourage everyone to become a blessing din sa ating mga social media sites. That's why we encourage everyone na patuloy niyo pong i-post ang inyong mga takeaway lines using These hashtags. Praise and glory to God. So maraming salamat po sa mga ka-bonfire night natin na sumubaybay mula umpisa hanggang matapos po ng ating mga gawain. So nawa naging pagpapala po na yung gawain natin ngayong gabi sa bawat isa, and kahit matatapos na yung bonfire night natin ngayon, so share pa rin natin yan, no? So pwede kasing paulit-ulit to panoorin sa ating social media. So talagang bawat isa sa atin maging instruments ng Lord para talaga mapalaganap yung Word of God. And we continue to encourage yung bawat isa po na nakasubaybay ngayon to support our social media pages. So nandiyan yung ating CGS Philippines Facebook page, yung ating CGS Philippines Bonfire Facebook page. Meron din po tayong YouTube channel, meron tayong TikTok and Instagram. So yung mga social media sites na yan or talagang mga social media apps, talagang maximize natin yan, gamitin natin, mas spread yung good news all for God's glory.
Amen to that. And we also encourage everyone sa darating na online simbahay this Sunday. So patuloy po nating i-encourage ang bawat isa and to invite our friends, family, and colleagues para rin sila po ay makarinig ng message and makasama natin sa ating worship sa ating Panginoon, and also mabless sa message na ihahatid sa atin ng ating buting pastor, Pastor Rami Henares Jr. So, thank you and God bless.